Noong unang panahon, kadiliman ang namumuno. Isang nakakasakal at walang hanggan na kalawakan. Walang araw, walang buwan, at wala ring mga bituin. Isang malalim na kalaliman ng kawalan. Ito ang kaharian ni Alingaungaw, ang Diyosa ng kalungkutan. Malayang umaagos ang kanyang mga luha na umuugong sa kawalan. Sila lamang ang tunog sa tahimik na kalaliman. Si Alingaungaw ay isinilang mula sa kalungkutan. Ang kanyang anyo ay malabo, pabago-bago tulad ng mga anino. Wala siyang alam kundi ang sarili niyang kalungkutan. Isang mabigat na balabal na bumabalot sa kanyang mala espiritu na anyo. Ang Diyosa ay naanod sa kadiliman. Ang kanyang puso ay isang mabigat na dalahin. Mayroong kakaibang ginhawa sa pag-iisa, isang pamilyar na bagay na mahigpit niyang hinahawakan. Ang kadiliman lamang ang alam niya, ang lahat ng kailanman siya. Ito ang kanyang bilangguan at ang kanyang santuwaryo, ang kanyang tanging kasama sa tahimik na kawalan. Sa isang malayong kaharian, lampas sa abot ng kalungkutan ni Alingaungaw, naroon si Liwanag. Siya ang Diyos ng pag-asa, isang nilalang na gawa sa dalisay at nagniningning na liwanag. Ang kanyang halakak ay umalingaungaw sa kawalan, isang malinaw na kaibahan sa malulungkot na paggiyak ni Alingaungaw. Si Liwanag ay sinilang mula sa kagalakan, isang maliwanag na kislap sa walang hanggang kalawakan. Siya ay enerhiya at init. Ang kanyang esensya ay isang tanglaw sa kadiliman. Ang kanyang halakak ay nakakahawa, isang himig na sumasayaw sa mga gilid ng kaharian ni Alingaungaw. Hinangad niyang ibahagi ang kanyang liwanag upang palayasin ang mga anino na nakakapit sa mga gilid ng kanyang kaharian. Hinangad ni Liwanag ang koneksyon para sa isa pang nilalang na makakasama sa kanyang kagalakan at mag-iilaw sa malawak na kawalan. Naramdaman ni Liwanag ang isang presensya sa kadiliman, isang matinding kalungkutan na umakit sa kanya. Naramdaman niyang naakit siya dito, na pilitang ihandog ang kanyang liwanag sa nababalot at malungkot na nilalang na ito. Sa pamamagitan ng daluyong ng init, iniunat niya ang isang galamay ng kanyang liwanag na inaabot ang kaharian ni Alingaungaw. Ginulat ng liwanag si Alingaungaw. Tinagos nito ang kadiliman, isang kakaibang sensasyon na sumunog sa kanya ng tindi nito. Lumiis siya mula rito, umatras pa sa mga anino. Ang takot ay pumulupot sa kanyang tiyan, isang malamig na buhol ng pagkabalisa. Lumayo ka, bulong niya. Ang kanyang boses ay halos hindi marinig sa malawak na kawalan. Ang kanyang mga salita ay umalingaungaw na may nakakakilabot na kalungkutan, isang refleksyon ng kanyang pusong nakahiwalay. Ang kadiliman lamang ang alam niya at mahigpit siyang kumapit dito. Si Liwanag na hindi natinag sa kanyang pagtanggi ay patuloy na inaabot siya. Huwag kang matakot, tawag niya, ang kanyang boses ay isang nakapapawing pagod na himig sa kawalan. Iniaalok ko sa iyo ang aking liwanag, hindi upang makapinsala, ngunit upang ibahagi. Ang kanyang mga salita ay banayad, may bahid ng init na kakaiba sa pandinig ni Alingaungaw. Nagatubili si Alingaungaw, ang kanyang anyo ay kumikislap sa kawalan ng katyakan. Ang init ni Liwanag ay isang malinaw na kaibahan sa pamilyar na lamig ng kanyang kalungkutan. Ang kanyang liwanag, bagamat nakakatakot, ay may kakaibang pangakit. Ito ay isang bagong bagay, isang bagay na hindi alam. Sa unang pagkakataon, nakaramdam si Alingaungaw ng kislap ng kuryosidad. Maari ba niyang yakapin ang liwanag na ito nang hindi naubos nito? Kaya ba niyang umasa pagkatapos ng walang hanggang kalungkutan?